Sige, try ko na lang. Ito, ma'am. Oo, yung... ay, wala na bang stock? Yun na ba yan? Meron naman yan. Baka naman binigyan mo ko yung hindi na nag... Ma'am. Gusto mo try natin na, ma'am? Arte nitong bumibili na Check to. mo, ma'am. Para... patingin ko doon sa anak ko, baka gusto niya. Yung anak mo, ma'am. O, pagpiliin ko siya, baka may gusto siya Ito rin. siya, ma'am. Oh, check niyo, ma'am. Ma'am, check niyo po. Okay. Ito yung charger niya. 5 to 8. Ito na yung price niya? Asan be? Ito na yon. So ngayon, magkano na siya? Dati siyang 2,399 from... Ano na siya ngayon? 1,669. Ayun ba yun? 730. Ay, akala ko yung ano lang. Yung mura lang.
first. Put this one. Oh my God. Oh my God. Look, Mama. Oh, look, Mama. Oh.
tayo. Ako bang gusto mo? Mamanulan?